Nasilip nyo na ba ang car headline? Headlight pala. Ha? Yung car headlight, pag sinilip mo yung loob nun, parabolic arc yun. Bakit kaya ganon? Hindi letter U. Yung car headlight. Bakit ang car headlight ay ganon ang loob? Paki-explain nga po sa akin. Paki-explain nga po sa akin. Para po, like po sa flashlight, kapag po binuksan po yung ilaw, hindi lang po siya nakafocus sa isang spot. Mag-expand po yung ilaw. Para Yes, po kalat oo. po siya. Correct. Ibig sabihin, pag sinindi mo din yung flashlight, ang loob din kasi ng flashlight, parabolic arc din siya. Then may bombilya sa gitna, di ba? Pero yung pinakalalagyan ng bombilya, yung pinakalalagyan ng bulb ay parabolic arc. So anong purpose nun? Para ang paglabas ng light, ay pakalat siya. Hindi siya korting U. Pakalat yung labas ng light. Pabuka, malapad ang labas ng light. Okay? So yung mga mirror natin sa telescope and radio antennas, so yung nagko-connect, satellite dish din yun. So napaka-importante niya. So let's try. Ito parang sample quiz ito. Sample quiz. Yan. Yan ang sample quiz. Number 1. Basa, then sagot. Anybody? Magtatawag ba ako? Go. How long is the latus rectum of a parabola whose vertex is at origin and focus at 0, 7? Ano po? Yung 28 po. 28 units po. C. How long is the latus rectum? Okay. C ang sagot. Okay, correct? Bakit siya C? Kasi ang focus ay 0,7. So therefore, C is equal to 7. Ang tinatanong ay not the C, latus rectum. So be careful with that. Intindihin nyo kung ano yung tinatanong. Kasi ay misleading. Minsan ang question, akala mo tinatanong ay ang focal length. Kaya sasagot mo kagad 7, di ba? Pero ang tinatanong ay the latus rectum. So pag nagbabasa ng problem, iintindihin kung ano ang tinatanong. Kasi yun ang sasagutan mo. So the answer is 28, 4 times 7. Number 2. Girls, number 2. Ma'am, Go. describe the axis of symmetry and opening of a parabola with an equation 5y squared plus 20x equals 0. Ma'am, letter B po, x-axis opens left. Opens left. Correct. Pag tumitingin ka ng equation, see to it, naka-standard form siya. Pag sinabing describe the opening and the axis of symmetry, i-check mo kung ang equation mo ay naka-standard form. Kasi misleading din ang equation. Sasabihin mo y squared tapos positive 20. So sasabihin mo opens right siya, di ba? Pero kung standard form yan, the 20x must be on the other side of the equation. So when you transpose 20x on the other side, that will become negative 20x. And then y is in the second degree, therefore opens left siya. Okay? Next, boy, number 3. Ma'am, what is the equation of the directrix of the equation x squared equals 8y? Letter D po, y equals negative 2. Okay, y is equal to negative 3. So, paano yung analysis yan? So, x squared is equal to 8y, opens upward yan. Therefore, the directrix is below. And then 4c is equal to 8. Therefore, c is equal to 2. Okay? So, ito lang, choices mo. Y is equal to negative 2. Letter D.
Nagkakaintindihan. So pag hindi na picture, hindi na visualize sa utak, pwede naman pong scratch paper kayo. Okay? Huwag pipilitin na nanguhula ka. Dapat may pag-intindi. Okay, number 4, girl. Girls. Go. How far is the vertex of the parabola from its focus? Ano yon, class? Ano yung tinatanong na yon? How far is the vertex of the parabola from its focus? Ano po yung tinatanong na yon? Focal length. Focal length po yun. C po yung tinatanong na yun. Okay? So, in other words, kailangan din naiintindihan mo yung every part. Hindi lang, ay ma'am, focal length, hindi naman pala alam mo focal length. Ma'am, C po, hindi naman pala alam kung ano yung C. Dapat meron din pag-intindi sa mga parts. So, how far is the vertex of the parabola from its focus? Gaano kalayo yung vertex ng parabola kay focus? Okay? So, asa na po ang girls? Ako ba'y magtatawag? Ha? Mga tameme ang girls, ah. Girls, go. D. D ang sagot. Teka, wala ako. So, letter D ang sagot. So, bakit letter D ang sagot? Okay. Last, boy. Si po ba, ma'am? O, ito na sagot eh. Bakit Right. muna? Explain mo. Oo. Madali lang pala. Vertex lang pala. So, vertex is -4. See? 3, -4. Okay. So, start na tayo. Okay. Ang step dito, no need for you to follow the step. Pero, yung step na to dapat ginagawa nyo. No need to describe. Pero ang importante, read, analyze, visualize the situation. Okay? If you can illustrate the problem, gawin mo. Kasi kapag nagbasa ka at inanalyze mo, para ma-visualize mo yung situation, i-drawing mo siya. So, i-illustrate mo yung problem. And then, ang next step niyan ay hindi yung identify. Bago mo identify kung ano yung tinatanong, ilagay mo muna siya sa Cartesian plane. Yung situation. So, pag naintindihan mo na yung situation at na-drawing mo na siya, yung situation, ilagay mo ngayon sa Cartesian plane. Okay? So, a window has the shape of parabola with vertex at the top and axis vertical. It is 12 meters wide and the base is 4 meters high. How wide is it halfway? Okay. Again, kapag sinabing how long, x-coordinate ang tinatanong. Kapag sinabing how wide, ay y-coordinate pala. Ulit. Kapag sinabing how high, y-coordinate ang tinatanong. Kapag sinabing how wide, x-coordinate ang tinatanong. How far, horizontally, x-coordinate po yun. What is the distance, vertically, y-coordinate po yun. Okay po? Okay. So, how wide is it halfway? So, ito po yung ating problem. So, window ang gagawin, 12 meters wide and 4 meters high. Okay? Ito yung halfway, ibig sabihin ay how wide, ito ang tinatanong sa atin. Ayan. So, pag sinabing how wide, kung ito ang taas niya ay 0.4 ang kanyang height, dun at the height of 2 meters,
gaano siya kalapad. Okay? So, nung nilagay na natin sa Cartesian plane, yung 12 meters from 0, 0, ginawa natin siyang sa 0, 0, ito si 0, 6, ito si 0, 0, negative 6, yung dalawang dulo. So, pag tinotal mo yan, 12 units yan. And then from the y-axis naman, from 0, 0, from the vertex, 0, 4. Lumalabas 0, 4 ang vertex natin. Okay? Ang kailangan ma-identify mo ay dapat may vertex ka at alam mo kung may vertex ka, kung yan ay 0, 0 o yan ay vertex HK. Kasi depende yon sa gagamitin mong formula. So since ang nilagay natin niya siya sa ganyang pwesto, therefore lumalabas ang vertex natin ay 0, 4. So HK ang gagamitin natin. And then halfway dun sa window, which is at the point of 0, 2, ito yung kalahatian. Ang tanong sa atin ay, how wide is it halfway? Gaano siya kalapad sa kalagitnaan? Okay? Ibig sabihin, at the height of 2 meters, gaano siya kalapad? Naintindihan po? So, identify ka ng point na mapapasama yung how wide, and that is that point. Ito yung point na yon. From 0, 0, ito ay hindi mo alam yung wide. From 0, 0, hindi mo alam yung how wide, pero alam mo at the height of 2 meters. Okay? So, ayan yung explanation. So, identify natin ngayon yung mga points. So, since HK tayo opens downward, kaya ito ang gagamitin natin formula. X minus H quantity squared is equal to negative 4C Y minus K. Using the point 0, 6, at saka yung 0, 6 kasi, 6, 0 kasi, that's a point on the parabola. Kukuha ka ng point on the parabola para ma-substitute mo kay X and Y. Okay? Huwag ka kukuha ng point na wala sa parabola. Pag nag-substitute ka kay XY, it is a point on the parabola. Now, bakit tayo kumuha muna ng point on the parabola? Kasi hindi natin alam si C. Okay? So, solve muna natin ang C. So, substitute natin ang 6, 0 kay XY at saka si HK 0, 4. Kumpleto na tayo. Okay? So, magiging 6 minus 0 squared is equal to negative 4C times 0 minus 4. So, 36 is equal to positive 14C. So, ang C natin, divisible by 7, divisible by 2 pala, 18 over 7 ang C natin. Okay? Pagka alam na natin si C, gamitin natin uli yung vertex na 0, 4, at saka yung C. This time, ang gagamitin natin point on the parabola ay yun na ang hinahanap nating X. X2. Yan na yung sasubstitute natin kay XY. So, H is equal to 0, 4X is equal to 4, X is equal to X, and Y is equal to 2. Kasi yun na yung hinahanap natin. So, ayan na po siya. X minus 0 quantity squared is equal to negative 4 times 18 over 7, our value of C, times 2 minus 4. So, dapat marunong nito. Magmumultiply ka lang naman dyan. So, magiging 144 over 7. Lahat siya positive. And then, get the square root of that, 4.54 meters. Okay? And then, since yung halfway ay kalahati lang yung sinukat natin, ang tinatanong ay how wide is the window halfway. So, ito times 2 natin siya. Para makuha natin yung kabuuan nung lapad niya sa gitna.
Okay po? Naintindihan po ang problem? Number 2. Question po sa number 1. 1101. A cable of suspension bridge hangs in the form of parabola. The supporting towers of the cable being 300 meters apart. So kung nakahang yung bridge, dapat may kinakapitan siyang towers. So imaginein mo yung tulay na nakakabit sa dalawang towers. Okay? Yung daw towers ay 300 meters apart. The cable passes over a supporting towers at the height of 50 meters above the roadway. So yung dalawang towers na kinakapitan ng suspension bridge ay 50 meters above ang taas niya mula doon sa roadway. Okay? Doon sa pinaka-roadway nung bridge. O di ba, pag nakakita ka ng bridge, dadaan ka doon pero yun ay nakasuspended. So yung dalawang tower na kinakapitan ay 50 meters above. Okay, next. Find the length of the vertical support rods. So yung suspension bridge, yun ay nakakapit sa tower pero yun ay sinusuportahan para ma-maintain niya yung korte at saka masuportahan niya yung bridge kapag may hangin kasi sa wind yan lalo na kapag may bagyo magsusway-sway yon, di ba? Pero sinusuportahan niya ng mga vertical supporting rods na nakakabit sa roadway at an interval of 50 meters from the center of the bridge to a supporting tower. Yung bawat supporting rod na kumakapit na nakakapit sa suspension bridge ay may interval of 50 meters. So, ito yung itsura niya. Yan. Ayan yung itsura niya. So, ito yung roadway. Ito yung suspension bridge. Kinakapitan siya ng dalawang towers. 50 meters. And then, itong suspension bridge na yan, supported by parabolic cable yan. So, tignan ko lang kung ako ay makakakita ng... Wait lang, class. Maghahanap lang ako ng suspension bridge. Yan po. Yan. Yan po ang ibig sabihin ng suspension bridge. Nakikita, class? Opo. Okay. Ito yung dalawang tower na nagsusupport doon sa roadway. Ayan. Yan ay supported by cables yan. Makakapal yan, class. Kasi ito, ang pagkakuha ng picture na to patagilid eh. So, yan parabolic arc yan. Ito yung tinutukoy na vertical rods. Yan yung mga tinutukoy na vertical rods. Okay? Yung mga vertical rods na yan naman yung nakakapit doon sa roadway para during winter or during basta nagsusupport siya doon sa daan para yung wind at saka other yan, hindi niya basta-basta masisira yung bridge na yan. Okay?
Imagine niyo kung gaano kakapal yan, ha? By just looking at it, para mga string of ano lang, para mga string lang ng ano, sinulit. Pero yan, in reality, kung nakapanood kayo ng Discovery Channel niyan, ang kapal niyan ay super taba yung mga cables na yan. Okay? So, ito yung ibig sabihin ng ating problem. Ganyan yung in reality, ganyan ang itsura niya. Nakukuha po? Naintindihan po? Opo. Okay. So, balik tayo sa problem. Pinakita ko lang sa inyo para, so, itong towers ay 50 meters ang height niyan. Ito yung roadway. Ito yung ating parabolic arc. And then, 50 meters ang distansya ng bawat supporting rods. Okay, 50 meters away yon. Okay po? From tower to tower ay 300 meters yon. From tower to tower. So, ano yung 5 meters na yon? Wait lang, 5 meters sa problem. Ayan. Dito ang sabi ay 50 meters above the roadway and the lowest point of the cable is 5 meters above the hallway. So, yung parabolic arc nakalawit yon. So, ang pinaka-lowest point niya is 5 meters above the roadway. Okay? So, balik tayo sa problem. Yon. So, kung ang parabola ay nakahang na ganyan, ibig sabihin yung pinakamababa niyang lowest point niya is 5 meters above the roadway. Okay? Tapos, ang pagitan ng bawat rod ay 50 meters. Naintindihan po ang problem? Naintindihan po ba ang problem? Siyempre hindi, ma'am. Okay, proceed tayo. Ilagay natin siya sa Cartesian plane. Yan. Ganyan mo siya ilalagay sa Cartesian plane. Okay, bakit ganito na itsura nito? Paket ko lang. Nagulo kalas. Yan. So, ito ay dapat nandyan. Yun. Okay? So, nilagay natin siya sa Cartesian plane. So, ito yung 0, 0 natin. Ito yung 5 meters na nakahang siya from the roadway. Itong x-axis ang nagsaserve as our roadway. Ito yung roadway natin. Okay? And then, ito yung ating height mula sa center, mula from tower to tower, ito yung nagsaserve as our tower. From tower to tower, 300 yan. At pinuto natin siya sa from 0, 0. Therefore, 150 to. Itong point na to. Okay? So, itong point na to ay itong point na yan. Yung point na to is 150, 0. Ito naman point na nandito ay negative 150, 0. Ito. Yan. Itong point na to ay negative 150, 0. Itong point na to ay negative 150, 0. Kaya sa 0, 0 ka nakagitna yung iyong parabola to total of 300 meters yon. Okay? And then, ang tinatanong sa atin ay, balik tayo sa tinatanong, determine the length of the supporting rod from the cable to the roadway at interval 50 from the center. So, ibig sabihin, mula sa center hanggang dito, ito ang tinatanong, itong height na to. Mula sa center hanggang dito, gaano kataas yung supporting rod. Kasi kung ang interval of 50 meters, syempre iba-iba yun kasi tumataas na yung parabola mo Iba-iba ang height ng supporting rod. Okay? Iba-iba height. Pero ito ay symmetrical. Kung ano yung height mo dito, yun din ang height dito. Kasi parabola yan Symmetrical siya Therefore, yung mga rods mo, symmetrical din yan.
Kung gaano ito kataas dito, ganun din kataas dito. Kung gaano ito kataas, ganun din ang kataas. So, ang tinatanong sa atin, itong height nito ay magkaiba yan. Magkaiba ang height niyan. Okay? Pero ang tinatanong sa atin is, from the center of the cable, what is the vertical height of the vertical rod? Ito. So, ang tinatanong sa atin is y. Okay? So, from 0, 0, 50, y. Kaya itong point na to ay 50y, yun ang tinatanong sa atin. Okay? Itong point na to ay magiging 100, 0 kasi ang interval niya is 50. So kung ito ay tatanungin din kung gaano kataas ito, itong point naman na ito, yung point na yan ay magiging 100y. Yung point na ito. Kung yan ay tatanungin din kung gaano kahaba itong rod na to, itong vertical rod na to. Okay po? Again, wala tayong C. So, kukuha tayo ng point on the parabola, itong kukuhanin natin para sa X and Y. Then, ang vertex natin lumalabas ay 0, 5. Bakit 0, 5 ang ating vertex? Kasi from the roadway, yung pinakamababang point niya, pagkakahang ng parabola ay 0, 5. Okay? So, eto na siya. So, itong gagamitin natin. Parabola opens upward. Okay? And then, to solve for C, substitute natin si X and Y, 150 and 50. And then, ang substitute natin kay HK ay 0 and 5. Ayan na po. Okay? Sinubstitute na natin. Solve for C tayo. Gamit tayo ng calculator, ha? Okay. So, lumalabas, ito na ang C natin. C is equal to 125. And then, to solve for Y, balik tayo dun sa equation. Substitute naman natin ang vertex uli, 0, 5 sa HK. And then this time, isosolve na natin ang Y. Ang isa-substitute na natin kay X ay 50 at ang kay Y ay Y. Kasi yung Y ang sinosolve na natin. Okay, this time, alam na natin si C. So, substitute na natin din si C. Ayan na siya. Gamit ng calculator, ayan na po siya. Ito na po siya. Ito na po siya. Y is equal to 10. Therefore, lagyan ng label ang sagot kasi ito ay situational problem. Hindi pwedeng Y is equal to 10. Ano yan 10 na yan? You have to describe your answer. So, lalagyan dapat ng label. Kasi pag huminto ka dito sa Y is equal to 10, anong meaning niyan? Based on the problem. Anong meaning niyan? Kapag nag-stop ka dyan sa solution mo, mamaliin ko yun. Kasi ano yan? Y is equal to 10. 10 carabao, 10 horses. Ano yan? So therefore, you put that in sentence. Therefore, the length of the vertical supporting rod at a point 50 meters from the center of the bridge is 10 meters. Okay, 115, number 3. A satellite dish shaped like a paraboloid has a diameter of 4.8 meters and a depth of 9.9 feet. So, imaginein mo yung satellite dish, may lalim yon. Yung lalim niya, kapag nagkukwenta tayo ng lalim ng paraboloid, ay sa gitna. Ha? Sa gitna, yung pinakamalalim na part. So, imaginein mo yung palanggana. Yung palanggana, kasi yun, hindi parabolic yun eh. Yung palanggana, nakakita na ba kayo ng palanggana? Ano sa English ang palanggana, class?
Last. Ang sa English ng palanggana, Basin po yata. basin lang. Wala siyang Opo. sariling English. Basin. Basin. O, sige. So, nasan na ako? So, imagine mo yung basin, diameter niya is 4.8 feet, tapos ang lalim niya is 9 feet. Okay? Then, pag nakakita ka ng satellite dish, tingin tayo ng satellite dish sa ano ha? Kay Google. Para napipicture nyo. Hanap tayo maganda. Copy image. Yan ang satellite dish. Kita po? Kita po ang satellite dish? Opo. Okay. Po. So, ang diameter niya daw ay, ilan na uli? Ilan ang diameter niya? Hindi sa problem. Ilan ang diameter? 4.8. Ang diameter niya ay 4.8 ang diameter niya. Ang lalim niya is 0.9 feet. The receiver is placed at the focus. How far the receiver be from the vertex? Gaano kalayo yung receiver doon sa vertex? Okay, ito yun. Punta tayo doon sa picture. So, ang diameter nung dish ay 4.8. Ang lalim niya ay 0.9 feet. Ito yung sinasabi. If the receiver, how far is the receiver from the vertex? Ito ang vertex nyo. Gaano kalayo yun? So, ano yung tinatanong? Focal Ano yung length. tinatanong? Focal length lang yung tinatanong. Gaano daw kalayo yung receiver? Ito kasi ang taga-receive eh. Okay? From the vertex. Ito, kung ito sa parabola, ito yung lumalabas yung vertex mo. Okay po? Naintindihan na po ang problem? Okay. So, ito yung drawing ko. Parang palanggana. Okay, ito yung drawing ko. So, ang diameter niya is 4.8. Ang lalim niya ay 0.9 feet. Ito yung vertex. Ito yung receiver niya. Gaano kalayo ang receiver doon sa vertex. So, focal length ang tinatanong. Okay. So, C ang tinatanong. Okay? Lagay natin ngayon siya sa Cartesian plane. Ayan na po siya sa Cartesian plane. Okay? Bakit ito gumalaw? Sa inyo ba, class, yung PDF form, gumalaw din? Minsan kasi pagka pini-PDF form mo na, yung gagawin mo siya sa Word, tapos ipi-PDF form mo, yung mga drawing mo, yung mga graph, na gagalaw. Yun minsan ang problema ko, class. Nagalaw. Okay? So, nilagay natin siya ng opens right. In-opens right natin siya. Vertex natin 0, 0. Ayaw na magalaw.